Inaanyayahan ng lahat na umantabay sa nalalapit na pasimula ng ating palatuntunan. Mangyaring manatiling nakatutok sa bawat bahagi ng programang ito. The Philippines recorded 4,578 new COVID-19 cases, its highest single-day tally since September of last year. This brings the national tally to more than 611,000, with over 52,000 of those being active. Friday's number of active cases is also the highest since October. Dumating na sa bansa ang dagdag na 1.5 million doses ng bakuna ng Sinovac. It was what many hoped for almost a year. Medical workers getting the first doses of the coronavirus vaccine. Sa patuloy na pakikipaglaban sa COVID-19 virus, hindi natitinag ang puso ng bawat Pilipino upang isakatuparan ang mithiin para sa bayan. Tunghayan sa ikalawang pagkakataon ang natatanging pagtatapos ng mga mag-aaral mula sa Senior High School Department ng Palo Alto Integrated School. Sulyapan ang mas pinalawak, mas pinag-alam at mas pinatatag na kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay! Halina't ating tunghayan sa ikalawang pagkakataon ang natatanging virtual na pagtatapos ng mga mag-aaral mula sa Palo Alto Integrated School sa taong panuruan 2020 at 2021 na may temang kalidad ng edukasyon lalong patatatagin sa gitna ng pandemya. Ito si Ginoong Perfector Remo Rosa Valencia, ang guro ng ating palatuntunan. Isang masayang pagbati sa ating panauhing pandangal, Binibining Maria Cristel Tapia Robles, sa pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Calamba, Ginang Susan De Leon Oribiana. Sa ikalawang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Calamba, Ginoong JP Lopo. Sa tagamesid pampurok ng mga paaralan ng Cluster 8, Ginang Marites M. Soleta. Sa pamunuan ng Palo Alto Integrated School na pinangungunahan ni Ginang Marites M. Percelia, mga guro at mga tauhang bahagi nito, sa mga magulang, panauhin at mga magsisipagtapos sa taong panuruan 2020 at 2021 na may temang kalidad ng edukasyon lalong patatatagin sa gitna ng pandemya.
Upang formal na simulan ang ating palatuntunan, inaanyayahan ang lahat na sabay-sabay awitin ang pambansang awit ng Pilipinas at ilagay ang bawat sarili sa presensya ng poong may kapal para sa isang panalangin na pamumunuan ni Eileen K. Beato, mag-aaral mula sa Humanities and Social Science strand, na susundan pa ng pag-awit ng himno ng Calabarzon at ng himno ng Kalamba. Magiliw, prenes ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiid. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bugaw, may nilagang tula, tawid sa paglayong minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang biligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ibinigay niyo sa amin upang maisakatuparan ang gawain nito. Salamat rin po na sa kabila po ng mga pagsubok na ibinigay niyo sa amin ay naririto kami ngayon at nagbibigay pugay. Panginoon, maraming salamat din po sa patnubay, gabay, kaalaman at karunungan na ipinagkaloob niyo sa amin upang malagpasan ang hamon ng buhay. Pinagpapasalamat rin po namin ang aming mga guro, magulang at mga kaibigan na walang sawang sumusuporta at naniniwala sa amin. Panginoon, hinihiling po namin ang katagumpayan ng gawain ito, nawaway kayo po ang gumabay sa amin at manguna. Itinataas na po namin ang lahat sa makapangyarihang pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Dito sa timog Katagalugan, sumibol ang bagong pangalan. Ang kaunlaran kay bilis at masagana, lahat kami may pagkakaisa, sa mithiin ay sama-sama. Mabuhay ang Calabarzon, Calabarzon sa haba
panahon. Lalawigang Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, at mga lungsod pa. Antipolo, San Pablo, Cavite, Lucena, Batangas, Calamba, Santa Rosa, Dasmariñas, Tayabas, Imus, Bacoor, Binyan, Cabuyao, General Trias, Tanawan at Lipa. Hey! Hey! Mga kawani ay tanging-tangi, maglingkod ay laging gawi. Kailan pa man sa Diyos ang aming lahi, kabataan ay paunlarin, ito ang unang layunin. Mabuhay ang Calabarzon, Calabarzon sa habang panahon. Lalawigang Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, at mga lungsod pa. Antipolo, San Pablo, Cavite, Lucena, Batangas, Calamba, Santa Rosa, Dasmariñas, Tayabas, Imus, Bacoor, Binyan, Cabuyao, General Trias, Tanawan at Lipa. Hey! Hey! Dito sa Timog Katagalugan, sumibol ang bagong pangalan. Ang kaunlaran kay bilis at masagana, lahat kami may pagkakaisa, sa mithiin ay sama-sama. Mabuhay ang Calabarzon, Calabarzon sa habang panahon. Mabuhay ang Calabarzon, Calabarzon sa habang panahon. Mabuhay! Upang opisyal na buksan ng programang ito, atin pong bigyan ng isang masigabong palakpakan ang ating punong guro upang ipaabot ang kanyang bating panimula. Sa ating tagapamanihala ng mga paaralan ng lungsod ng Calamba, Ginang Susan D.L. Oribiana, sa ating taga-Masid Pampuro ng Cluster 8, Ginang Marites M. Soleta, sa ating mga guro, mga magulang, mga pamunuan ng barangay,
At higit sa lahat, sa ating mga magsisipagtapos sa araw na ito, isang maganda at masayang araw para sa ating lahat. Lubhang napakahalaga ng araw na ito para sa bawat isa sa atin. Sapagkat ngayon, ang pagpapatunay na sa kabila ng napakaraming hamong dumarating sa atin, ay patuloy nating naitataguyod ang pag-aaral ng ating mga anak. Una sa lahat, binabati ko kayo mga magulang sa inyong walang humpay na pagsuporta sa kanilang pag-aaral. Alam ko na napakaraming pagsubok ang ating pinagdaanan upang marating natin ang ating tagumpay. Mga magsisipagtapos, tandaan ninyo, ito ang pasimula pa lamang ng mas marami pang hamon na haharapin natin sa buhay. Unti-unti pa lamang nabubuksan ang inyong isipan sa realidad ng buhay, kaya't lagi nating isaisip ang makabubuti hindi lamang para sa ating sarili, kundi higit sa lahat ang makabubuti para sa nakararami. At lalong higit ang makabubuti para sa ating pamilya. Magsikap kayo at magpunyagi upang makamit ninyo ang inyong minimiti. Ang landas tungo sa tagumpay ay lubhang masalimuot. Subalit, baunin ninyo tungo sa tagumpay ang inyong mga natutunang aral sa ating paaralan. Hangad namin ang tagumpay ninyo sa hinaharap. Bagamat napakaraming pagsubok, tandaan ninyo ang mahalagang payo na ibibigay naming mga guro sa inyo. Maniwala kayo sa inyong sariling kakayanahan at magtiwala kayo na lahat ng inyong mga pangarap at minimiti ay inyong makakamit kung kayo ay patuloy na magpupursige at magtitiwala sa inyong sariling kakayanan. Huwag kayong mahiyang humingi ng tulong sa mga taong laging nariyan sa inyong tabi. Lalong-lalo na sa inyong mga magulang, sa inyong mga guro, at sa lahat ng taong handang tumulong sa inyo. Nawa sila ang gumabay sa inyo sa pagkamit ng inyong tagumpay. Mga magsisipagtapos, huwag ninyong kalimutan na ang lahat na mayroon kayo ngayon ay biyaya mula sa ating Poong May Kapal. Kaya't manatili tayong positibo at determinado sa pag-abot ng inyong tagumpay. Samahan ninyo kami sa pagpapatatag ng kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Muli, binabati ko kayo ng maligayang araw ng pagtatapos at nawa ang tagumpay ay inyong makamit. Congratulations! Salamat. Sa puntong ito, atin pong pakinggan ang mga makabuluhang mensahe ng pagbati mula sa ating mga kapitapitagang kawani ng kagawaran ng edukasyon. Isang mainit na pagbati sa inyong lahat. Isa na namang taong panuruan ang wawakasan natin sa panahong ito. Hindi biro ang dinaanan ng bawat mag-aaral upang maabot ang natatanging okasyon na ito. Ibang-iba ang sitwasyon ng mga batang magsisipagtapos ngayon o mga batang tatawid mula sa isang level patungo sa kabilang antas. Mga batang magsisipagtapos at mga batang tatawid sa kabilang antas, binabati ko kayo. Kayo
ang kauna-unahan na batch ng mga mag-aaral na magtatapos sa inyong kurso na hindi pumasok sa paaralan. Kayo ang unang batch na nakaraos sa kanilang pag-aaral sa pamamagitan ng distance learning modality. Alam nating lahat kung ano ang dinaanan ng bawat isa. Sa pagsisimula ng pasukan ngayong taong panuruang 2020 hanggang 2021, marami tayong katanungan na ating sinagot. Tinanong natin kung kakayanin ba natin talaga ito. Tinanong natin kung may kakayanan ang bawat guro, ang bawat bata na magpatuloy sa kanilang pag-aaral. Tinanong natin kung paano ba natin ito gagawin. Sa pagtutulungan ng bawat isa, mga magulang, mga mag-aaral, mga guro, mga pinuno ng paaralan, at maging ng komunidad, ng ating mga kaibigan sa barangay, ng ating mga kasamahan sa pamayanan, na idaos natin at na ipagpatuloy natin ang pagkatuto ng mga mag-aaral. Sa panimula, ang bawat paaralan ay ating inatasan na magtakda ng kanilang basic education learning continuing plan. At dahil dito, ang bawat paaralan, ang bawat guro, ang bawat pinuno ng paaralan ay nagsunog ng kilay upang pag-aralan kung paano natin maipaparating sa mga mag-aaral ang mga aralin kahit ang mga bata ay nasa kanilang sariling tahanan. Maraming pagsubok ang ating dinaanan. Marami ang nagduda kung kaya pa rin nating ibigay ang kalidad na edukasyon na karapatan ng bawat batang Pilipino. Ngunit muli napatunayan ng bawat Pilipino ang kanyang katatagan, ang kanyang pagiging mapamaraan sa pamamagitan ng mga bagong delivery mode na mandato ng DepEd. Natapos natin ang panuruang taon na ito. Ang COVID-19 pandemic ay isang pagsubok sa ating lahat. Isang test kung kaya nga ba natin ito. At masasabi natin na napagtagumpayan nating lahat ang pagsubok na ito. Hindi biro ang mag-aral nang hindi mo kaharap ang iyong guro. Hindi biro ang maghanap ng panibagong kahulugan nang hindi mo kapalitang kuro-kuro ang iyong mga kamag-aaral. Ngunit sa kabila ng kakapusan natin ng face-to-face o harapang pag-aaral, na itaguyod natin ang panuruang taon na ito. Nahirapan man tayo sa ganitong sitwasyon, marami tayong natutunan. Maraming bagong kakayahan ang nalinang sa bawat mag-aaral. Ang bawat bata natuto na magdisiplina sa kanyang sarili, maghati-hati ng kanyang oras upang magampanan ang bawat requirement sa bawat learning module na kailangan nilang sagutan. Natuto na makipagkomunikasyon sa kanilang mga kaibigan nang hindi harap-harap. Natutong gumamit ng messenger, natutong gumamit ng text o telepono o anumang bagay na naglalayong magkapalitan ng kuro-kuro kahit hindi magkakaharap. Si lolo, si lola, si nanay, si tatay, si ate, si kuya, bumalik sa grade 5, bumalik sa grade 3. Ngayon, kaya na natin talaga na sabihin, kakasaka ba sa grade 5? Kaya na natin to. Kasi kayo rin, mga magulang, nakitulong sa inyong mga anak na nag-aaral. Sa panahong ito, kahit sa hapagkainan, kung minsan may mga pamilya na ang kwentuhan umiikot sa integers o kaya umiikot sa science problems. Lahat ng kwentuhan natin
tunay na naging educational dahil dito sa ating alternative delivery modes. Ang panuruang ito, hindi natin matatapos kung hindi katulong ang mga magulang, ang pamilya, ang komunidad. Ang mga guro hindi nag-relax kasi hindi man nila kaharap ang kanilang mga mag-aaral. Higit naman ang ginawa nilang preparasyon ng kanilang mga leksyon upang matulungan ang mga magulang na ito'y maitawid at maiparating sa mga mag-aaral. Maraming magandang dulot ang nangyaring ito sa atin. Nalayuman sa paaralan o sa silid-aralan ang mga mag-aaral. Nalapit naman ang kalooban ng bawat isang miyembro ng pamilya dahil tulong-tulong silang nagsosolve ng math problems. At lahat pong ito ating ipinagtagumpay. Lahat ng ito kinaya natin para sa bata, para sa bayan. Kaya po sa taong panuruang 2020 hanggang 2021, taas noo tayong lahat na magsasabi, patuloy ang kalidad na edukasyon para sa mag-aaral ng mga Pilipino. Muli po ang aking pagbati sa lahat ng nagsisipagtapos at ang aking pasasalamat sa lahat ng nagtulong-tulong upang ang seremonyang ito ay ating maisakatuparan ngayon. Mabuhay po kayong lahat. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang mapagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong module. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at maipagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng mga module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan at makakamit ang layunin na maitataguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang natin na isagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang nakakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagbabagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan, ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkakamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago
hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at mga namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at maipagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon dulot ng pandemya. Mabuhay kayo mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng DepEd. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo kami at umahanga sa inyong sakripisyo at pagtitiyaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral, buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki, amin itong itinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakaamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. Muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos at naway ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag at mapagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been
a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So, congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen
next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and
Perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Upang ipakilala ang ating panauhing tagapagsalita sa araw na ito, atin pong muling inaanyayahan ang ina ng paaralan, walang iba kundi si Ginang Marites M. Priscilla. Akin ang karangalan upang ipakilala ang ating panauhing pangdangal sa araw na ito. Siya ay nagtapos sa ating paaralang Palo Alto National High School noong taong 2010 bilang class valedictorian. Siya rin ay nagtapos ng kolehiyo sa Universidad ng Pilipinas, Los Baños sa kursong BS Food Technology noong 2014, kung saan siya ay kinilala bilang National Level Awardee of the Best Scientific Paper Presentation in Crop-Related Research of the 4th National Agriculture Student Congress. Siya rin ay nakapagtapos sa Ateneo de Manila Graduate School of Business Center for Continuing Education sa Makati City at nagtapos with Academic Citation Award noong 2019. Higit pa niyang pinatunayan ang kanyang angking kagalingan sa larangan ng pananaliksik, kung saan siya
ang main author ng scientific journal, Utilization of Cooking Type Saba Banana in the Development of Ready-to-Drink Juice with Improved Quality and Nutritional Properties, published under MDPI, Basel, Switzerland noong April 2019. Siya ay nagtrabaho sa BNC Ingredients Corporation bilang Technical Sales Representative noong 2014 to 2015. Siya rin ay isang Technical Research and Development Specialist mula 2015 hanggang 2017. Sa kasalukuyan, siya ay isang Product, Marketing and Technical Research and Development Officer sa Max Chicken Incorporation and Max Group Incorporation at kinilala sa kanyang mga kasanayan sa larangan ng New Product Development, Existing Product Improvement, and Value Engineering, Sensory Evaluation at Technical Writing sa buong Pilipinas. Atin pong bigyan ng isang masigapong palakpakan ang ating panauhing pangdangal, Maria Cristel Tapia Robles. Thank you so much for that wonderful introduction, ma'am. It is truly my honor to be part of this momentous event. At first, I was really hesitant to accept the invitation to be this year's speaker. I have so many doubts in my mind, but in God's amazing grace, here I am, accepting the challenge despite of my what-ifs. Blessed day to everyone. Almost a year and a half ago, the catastrophic COVID-19 pandemic has hit us so hard that it even caused a 180-degree turn in our everyday lives. Health protocols, travel restrictions, quarantines, and lockdowns have been bombarding and suffocating us during this entire season. The impacts of this pandemic are unimaginable. Several lives are lost. Numerous were tested positive and suffered not only from physical pain but also mental tortures. Unemployment rate skyrocketed and many families were affected. Even the education system has been transformed instantly from face-to-face to remote distance learning. This is not indeed a smooth and simple transition. By the way, I have questions for you. Una, kumusta ka? At pangalawa, naalala mo pa ba yung huling beses na pumasok ka sa paaralan bago dumating ang pandemya? These are simple yet impactful questions, right? Maybe there are various thoughts that are now entering your mind. Memories like attending the last flag ceremony, bell ringing, the noises and the laughter in the corridor during recess, lunch break, or even end of classes. Morning and goodbye greetings, pen and paper quizzes and examinations, or even the last time that you annoyed your teacher and classmates, and many other moments that are really worth reminiscing. Sobrang nakakamiss talaga, di ba? Cliché as it may sound, but change is inevitable. It is constant. Starting from the implementation of K-12 up to the current setup now. This batch is so brave that they have adopted all these transformations and reformations. Just to give a simple overview on this impact of pandemic, based on the data by the Department of Education last October 2020, almost 2.7 million students were not able to enroll this year. Majority were from private schools. The most common reasons are, first, family matters, second, lack of personal interest, and last is financial concerns.
I'm sure many of us can relate to this. Sa mga magsisipagtapos ngayong araw, sobrang palad nyo dahil hindi kayo kabilang sa mahigit na 2 milyong mag-aaral na huminto sa pag-aaral. The theme, Strengthening Quality Education Amid COVID-19 Pandemic, really challenged me and left me thinking, paano nga ba natin lalong mapapagtibay at mapapatatag ang kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya? In fact, there are many factors which help in strengthening the quality of education. These include government support, from providing funds and resources up to the implementation of various alternative and flexible learning systems, online and offline. There are also online trainings to school faculties in order to fully equip them with the necessary skills and knowledge that will enhance and will make teaching more effective and interactive. However, strengthening the quality of education this time doesn't merely rely on the best modules and tools, best teachers, best gadgets, and how the lessons are being prepared and delivered. In this new normal, quality education is being affected by those intangible things. Now, it is a matter of an appeal to the emotions and everyone's mental health. Personally, I have seen and witnessed so many setups which are really heartbreaking. For parents, many of you have been unemployed due to pandemic, but you are striving to provide the needs of your families, of these graduates. Majority of you are juggling your jobs day and night, doing multitasking at home, attending to work and family at the same time. Some of you have even swallowed your pride to borrowed money just to buy a laptop or a mobile phone that your children can use during online school. Many of you are struggling too in answering and deciphering your child's out-of-the-world lessons that are not taught during that time or your time. Alam ko po minsan nakakabobo talaga, pero ang totoo, sobrang hirap. Ngunit maraming salamat po dahil sa kabila ng hirap ay kinakaya niyong makipagsabayan sa agos ng buhay at sa maraming pagbabago. For teachers, you are now swimming in a pool of modules but still manage just to make sure that each student receives resources that will support their learning. You have become instant video makers or vloggers, ika nga natin. Meron pa nga TikTokerist. Elderly teachers, kung nakikinig man po kayo, regardless of your struggle navigating the new technology, you are really doing your best to cope up. Some of you are even working day and night, ensuring that all lessons are reviewed and checked, but do not receive even a single penny as pay for your hard work. I know someone, and I truly adore his passion and commitment. Some of you have been infected by the virus. Some even lost their loved ones or colleagues, but still continue to virtually teach their students, despite of the suffering and grieving. Kayo po ay tunay na mga bayani. Students, I know you have been struggling in this new mode of learning. I know you have been missing a lot of things. There was this student who honestly admitted that he finds it difficult to understand complex math lessons without a physically present teacher. He needs a teacher because it takes him days to understand a lesson.
He doesn't even have a family member, a relative, a sibling to whom he can rely on and ask for help. Maybe some of you are comparing yourselves to others due to technological gaps, laptop, computer, or even a tablet or mobile phone, plus securing an internet connection aren't something that all of you can easily have an access to, no matter how much your parents would like to provide. You all have an option to quit. But I am so happy and proud that you chose to press on, that you chose to continue and move forward. Saludo ako sa inyo. According to Nelson Mandela, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Education is a necessity, whatever the mode is. The quality of education dictates the quality of life that we will be experiencing in the future. Teachers, educators, who made and continuously making all the best professionals. In times that you are feeling frustrated, please be reminded that your passion and efforts are not put to waste. Continue collaborating with parents and students. Please never lose your trust and confidence in each of your student that he or she will make it big someday. Parents, who are the number one support system of the students, you are their partners. Show that you care for them. Ask your children how are they from time to time amid your busy schedules. Please never get tired of understanding, supporting, and believing in your child. Please do not be the reason why he or she has given up her dream in life. Students who will become great professionals someday, who will become educators, doctors, lawyers, and even politicians. Please understand and respect your teachers and parents. Like you, they are all having a hard time too. But because they love and care for your well-being, they simply set that aside and still continue to give the part of their life to support you grow. Be grateful every moment to all the people that are surrounding you. Even the tiniest blessing. Do not compare yourself to others. Students, please set your goals as early as possible and focus on achieving them. Do not let external factors and other person limit you from reaching your goals. Know and always go back to your biggest why in life. Maximize your time. Surround yourself with strong support systems, your family, relatives, and friends that will never ever doubt your capabilities. You are the one creating your future. To wrap this up, quality education can be achieved not only by physical things, not only by having the right tools and resources, but also through the spirit of collaboration, doing sacrifices from time to time, building trust and confidence, showing resilience and care among teachers, students, and parents, and lastly, but most importantly, is having a grateful heart. Gratefulness. Always look above and thank our sovereign Creator for each day, for your life, for the smallest possible blessing that is being given to you. Because despite of our unworthiness, He never fails to love, provide, care, and lift us up in all those moments that we just want to give up.
all those moments that we are doubting His capability. These are the intangible things that will boost everyone's interest and will positively impact not only our current education system, but also our quality of life, even after this pandemic ends. Tomorrow has always been unsure, but one thing is for sure. Our job is to help everyone in providing quality education for all, even in these exceptional and challenging times. To the graduates, you are the most precious resource that the world has. Always do your best. Do not forget to smile and be optimistic. Once again, saludo ako sa inyo. Congratulations and God bless on your next journey towards adulthood. To God be all the glory. Thank you. Maraming salamat po. Republic of the Philippines, Department of Education, Region 4A, Calabarzon, Schools Division of Calamba City, Palo Alto Integrated School. Certificate of Appreciation is hereby given to Maria Cristel T. Robles for the selfless dedication, unflinching commitment, and unwavering assistance and support extended to Palo Alto Integrated School as a guest speaker on the 4th Commencement exercises with the theme Kalidad ng Edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Given the 16th day of July 2021 at Palo Alto Integrated School, Palo Alto, Calamba City. Signed by our Principal Marites M. Priscilla. Amin ang kasiyahan na dumako sa pagpapakilala, pagsusulit at pagpapatibay sa mga batang magsisipagtapos mula sa Senior High School Department ng ating paaralan. Malugot po naming binibigyan ng pansin ang ating punong guro, taga-Masid Pampurok ng Cluster 8, gayon din ang tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Calamba. Ginang Marites M. Suleta, taga-Masid Pampurok ng Cluster 8, malugod ko pong isinusulit sa inyo ang 79 na kabataang lalaki at 79 na kabataang babae na may kabuoang bilang na 158 kabataan na ayon sa kanilang mga gurong tagapayo ay malulahating nakasulit sa itinakda ng kagawaran ng edukasyon. Sa ating minamahal at ginagalang na nagpapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Calamba, malugod ko pong isinusulit sa inyo ang mga batang magsisipagtapos sa taong panuruan 2020-2021 na ayon sa pagpapakilala ng kanilang gurong tagapayo at pagsusulit ng kanilang punong guro, sila ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa kurikulum ng sekundarya na itinakda ng kagawaran ng edukasyon. Kung kaya hinihiling ko sa araw na ito na hindi kong pagtibayin ang kanilang pagtatapos. Sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng kagawaran ng edukasyon bilang tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Calamba, pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos sa kurikulum na pang-senior high school na itinadhana ng kagawaran ng edukasyon ngayong taong panuruang 2020 hanggang 2021. Maaari na ninyong tanggapin ang sertipiko ng inyong pagtatapos. Binabati ko kayong lahat. Upang formal na tanggapin ang katibayan ng pagtatapos, atin pong inaanyayahan ang mga gurong tagapayo ng mga mag-aaral mula sa ika-12 baitang. Tunay ang aking kagalakan na ipakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos mula sa Accountancy, Business and Management. Mga lalaki,
Dinglasan Jan Eisen L. Lineso Love Jan C. Mikosa Jan Kyle. Ordanes Joshua P. Ortiz Ezekiel Sandrix S. Sarto Sean Lowell F. Mga babae: Alcabasa Leinash M. Banyega Jerilen C. Beha Maria Rica Joy D. Betis Precious IBG. Boridas Janelle R. Buenofe Rachelen May D. Bueno Jessa I. Kamantige Luz Angeline B. Castillo Jenny G. De Dios Jessica M. Hernandez Raquel C. Hingan Liza Fe R. Islam Shanti G. Laksamana Nicole P. Mayor Mariel Joy M. Molina Laika M. Paz Angel Louis M. Piano Daniela May Y. Ramento Melody M. Rodriguez Maria Carmela G. Rosales Wika May E. Sambitan Kayla Marie T. Atwisa Hannah Marie F. Ikinalulugod ko pong ipakilala ang mga batang nagsipagtapos mula sa Humanities and Social Sciences strand. Mga lalaki: Bautista Mondragon Salvatierra. Burgos Mark Ian Quintana. Colasito John Ace Exconde. Kudisal Mark Nava. Dinglasan Louis Aaron Amlon. Ibanez Nathaniel Escudero. Magtibay Jeffrey Ramirez. Manulat Christian John Anthony Cervantes. Mercado Paul Angelo Nocum. Muñoz Mark Martin. Perete Jethel Roy Silang. Ranes Andrian Tragona. Robles Jordan Reynancia. Rosas Johnny Cabrera. Saliba Jericho De Sumala. Salmon Aladin Jr. Librado. Senyo John Benedict De Luna. Torzar Simon Villagen. Mga babae: Alvarez Giselle Servillon. Belauro Shaira May Soten. Bien Pamela Joy Lazado. Bilolo Julie Jane. Castillo Princess Dumagat. Senon Arjen Asuncion. Columna Preselin Mescosa. Cristo Glesa May. Gataw Jamaica Normal. Lingon Audrey Marie Hogno. Lucena Heseri Marie Escal. Manaig Jeka May Fortuna. Manalo
Roan Cristel Diokno, Milano Ira Monique Matanggihan, Pareño Elizabeth Bragado, Pesquisa Dimples Mercado, Redoma Ilaika Zulueta. Narito po ang mga mag-aaral mula sa Humanities and Social Science Strand, pangkat Socrates. Mga lalaki: Abargos Daniel Fernandez, Anselmo Tristan Pascual, Basalo Jomari Ramos, Calanyada John Renzo Levina, Cebu Giancarlo Montiano, De Torres Michael Jr. Berden, De Los Reyes Raven Emalay, Gansa Macvon S. Puerta, Gonzales Rodel Cabrera, Linatok Lawrence Tacderan, Makapagal Christian Reyes, Manggiyat Ivan Muling Tapang, Maravilla James Errol Bayrante, Montes Raven Tristan Chang, Onte Jimwell Dimaculangan, Padilla James Paul Versosa, Pontesor Arbench Arfrasio, Kiliza Sherwin Sulatra, Sir Doncilio Shane Stephen Godes. Mga babae: Aguasito Jaira Paloma, Aliman Alona Igrubay, Beato Aileen K. Lopez, Cabrera Agnes, Centino Sheena Barbosa, Clet Arum K. Moling Tapang, De Guzman Ira May Matanggihan, Dinglasan Christine Joy Amlon, Dulyage Shirley Masapol, Equial Nicole Gonzalez, Hamera Jonel Apanto, Malubay K. Charn Kiara, Manaig Jaira May Fortuna, Medes Angelica Grace Onte, Milka Nicole J. Faner, Munar Joyce Ann Riambon, Pineda Kenly Rolyoque, Sorbona Nicole Alain Pastolero. Ikinalulugod ko pong ipakilala ang mga batang nagsipagtapos mula sa Electronic Products Assembly and Servicing, pangkat Kulum. Mga lalaki: Abelia John Mark G, Agnote Jim Carlo M, Averion John Cyrus F, Basco Renmar C, Condrada Jasper E, Corong Mark Andre M, De Jos Alkin M, Enoria Ralph Ivan L, Escal Jayron R, Infante Freddy Jr. J, Lakap Patrick Anthony J, Laksamana Joshua O, Maitim Justin M, Mante Wendell T, Moradas Jowerly James R, Sembrano Ronel O, Sorizo Raymark M, Umandal Jonel L, Villacrucis Carlo Jason S. Mga babae: Austria Jennifer B, Bruan Kim Kayla P, Crisostomo Baby Joy S, Flores Sara Lea B, Letada Rochelle V, Manlapas Joan
A. Morales Karil M. Pelayo Casey C. Sarmiento Sheila May O. Tingil Gemma. Verdiflor Joanna S. Villarreal Clarice E. Ikinalulugod ko pong ipakilala ang mga batang nagsipagtapos mula sa Electronic Products Assembly and Servicing Strand ng pangkat Ampere. Mga lalaki: Asuncion Anthony A. Batas Jericho P. Calbelo Lawrence Jefferson D. Dael Christian J. R. De la Cruz Joey A. Diaz Elijah Joshua B. Puersas Jeron T. Humilia Mike Jasper D. Lagata John Cole H. Lucentales Eric John P. Manggiyat John Colen D. Matanggihan Ivo B. Oceano Gerald B. Santos Enrique G. Saut Daniel M. Solyesa Arvin. Villaflores Renzel B. Mga babae: Aliman Charlene May Y. Versalis Nicole. Caballero May A. Dumalag Marjorie J. Habla Rona Rose F. Mansanal Kristen Ann R. Para Myrene O. Verdiflor Joy Mabel S. Sorbito Rupa May O. Dumako naman tayo sa paggagawad ng mga parangal sa mga batang nagpamalas ng natatanging husay at dedikasyon sa pag-aaral sa gitna ng pandemya. Akin ang karangalan na ipakilala sa inyo ang mga batang nagkamit ng karangalan mula sa Accountancy, Business and Management. Beha Maria Rica Joy de Mapilis. Hernandez Raquel Cailo. Lineso Lavjan Kabili. Mayor Mariel Joy Mudlong. Molina Laika Magbuhos. Ortiz Ezequiel Sandrick Salvador. Piano Daniela May Ibanez. Rodriguez Maria Carmela Jenil. Rosales Rica May Ebanez. At Twisa Hannah Marie Fortuna. Isa pong malaking karangalan na ipakilala sa inyo ang mga mag-aaral mula sa Humanities and Social Sciences strand na nagkamit ng mga natatanging karangalan. Eileen K. L. Biato. Pamela Joy L. Bien. Julie Jane Bilolo. Arsen A. Senon. Sheena B. Centino.
Ira May M. De Guzman, Michael B. De Torres Jr., Nathaniel E. Ibanez, Janelle A. Hamera, Kaychon Kiara Malubay, Rowan Crystal D. Manalo, Ira Monique M. Milano, Jimwell D. Onte, Jordan R. Robles, Nicole Alain P. Sorbona. Narito ang mga batang nagpamalas ng husay at determinasyon mula sa Electronic Products Assembly and Servicing ng Technical, Vocational and Livelihood Truck. Austria Jennifer B. Mante Wendell T. Para Mayrene O. Sarmiento Sheila May O. Verdiflor Joanna S. Villacrucis Carlo Jason S. At ngayon, para sa mag-aaral na nagpamalas ng natatanging husay at kasipagan, the finest, the brightest among the graduates of Batch 2021 mula sa Accountancy, Business and Management, Angeline Gluz Borja Camantige, may mataas na karangalan. Ngayon naman, ating bigyang pansin ang isang talumpati ng pasasalamat mula sa mag-aaral na nanguna sa mga batang magsisipagtapos at nagkamit ng mataas na karangalan mula sa Accountancy, Business and Management, Angeline Gluz B. Camantige. Sa pansangayong tagapamanihala ng mga paaralan ng lungsod ng Kanaba, Ninang Susan D.L. Origiana. Sa pangalawang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan ng lungsod ng Kanaba, Ginoong J.P. Lopo. Sa ating tagamasipang purok mula sa Cluster A, Ginang Marites Loreta. Sa ating ina ng paaralan, Ginang Marites Priscilla. Sa ating panauhing tagapagsalita, Binibining Maria Cristel Robles. Sa aming gurong tagapayo, Ginoong Perfecto Valencia. At sa lahat ng aking guro buhat sa Junior High School Department at higit lalo sa mga kapit-kapitagang guro mula sa Senior High School Department, sa mga magulang, panauhin at sa mga kapwa ko magsisipagtapos. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa kabila ng mga kahindik-hindik na mga pangyayaring naganap, simula sa pagsabog ng Bulkang Taal hanggang sa paglaganap ng mapaminsalang COVID-19 virus sa buong mundo, ganap na para sa ating buhay ang pagbabago sa mga naksinayan. Kaalinsabay sa patuloy na banta ng pandemyang ito ay ang patuloy na pagbabago ng sistema ng edukasyon. Mula sa mga nakagagalak na ingay at tawanan ng mga mag-aaral, sa kanilang mga silid-aralan ay pawang nakabibinging katahimikan ang bumalot sa ating paaralan. Ngunit, sa kabila ng lahat ng pagbabagong ito, ay natutunan natin maging matatag at maging matyaga sa buhay. Sa lahat ng problemang dumating, pandemya, kakulangan sa pinansyal na pangangailangan, libo-libong tao ang nawalan ng hanap buhay sa mga nasawi dahil sa virus.
at sa dagliang pagbabago sa mga nakasanayan, ay marami pa rin ang dapat nating pasalamatan. Nariyan ang mga taong handa kang tulungan at damayan upang muling bumangon at magtagumpay sa buhay. Isang karangalan po para sa akin ang magkaroon ng ganitong gantimpala. Kaya naman, taos-puso po akong nagpapasalamat sa mga taong naging parte ng aking buhay na siyang naging dahilan na makamit ko ang parangal na ito. Unang-una, nagpapasalamat ako sa ating Panginoon. Siya ang nagbigay ng lakas sa akin at ang gumabay sa aking mga desisyon at mga aksyong gagawin. Pinaramdam niya sa akin na hindi ako nag-iisa. At sasamahan niya ako na malampasan ang lahat ng problemang aking kakaharapin. Pangalawa, nagpapasalamat ako sa aking mga pamilya dahil sila ang naging dahilan ko upang lalo pang magsumikap at makapagtapos sa aking pag-aaral. Sila ang naging sandigan ko sa tuwing ako'y nahihirapan at ang nagparamdam sa akin ng tunay na pagmamahal. Pangatlo, salamat sa mga guro na tumulong sa akin upang marating ang kung anong mayroon ako ngayon. Kayo po ang nagsilbing pangalawang magulang ng bawat estudyante. Gumagabay at nagtuturo ng mga aral na hindi lamang nanggagaling sa libro, kundi maging ang mga aral sa buhay na siyang magagamit namin sa araw-araw. Sa inyo po ang tunay na gantimpala at papuri. Batid namin ang lahat ng inyong paghihirap, sakripisyo, pagkalinga, pag-unawa, upang kami ay mas maihubog pa at maihanda sa susunod na yugto ng aming buhay. Sa kabila ng panganib na dala ng pandemyang ito, ay patuloy ang inyong hindi matatawaran na dedikasyon upang maihatid ang mga dekalidad na edukasyon sa amin. Kayo po ang tunay na frontliners ng ating kagawaran. Ika-apat, laking pasasalamat ko rin sa aking mga kaklase na nagsilbing kapatid at kaibigan na rin sa akin. Sa paaralan, sabay-sabay tayong nagtatawanan, nagdadamayan, at nagtutulungan upang makamta ng pangarap ng bawat isa. Salamat sa lahat ng alaala na tiyak nating babaunin habang buhay. Naway patuloy nating pagbutihin ang ating pakikibaka tungo sa mapaghamong landas. Alam kong handa na tayo para sa susunod na pahina ng ating buhay. Ika nga nila, basta ABM ay AB Amazing. Akin din ang taus-pusong pasasalamat sa ating sintang paaralan na pinamumunuan ng ating ginang Marites Castilla. Salamat sa mga masasayang araw na kung saan marami akong napulot na aral na humubog sa aking pagkatao. Salamat sa mga alaala at aral na aking dadalhin hanggang sa pagtutong ko sa kolehiyo. Ikaw ang nagsilbing tanglaw sa aking lakbayin. Salamat sa 7 taon bilang aking tahanan. At panghuli, sa mga kapwa ko magsisipagtapos. Salamat sa pagiging matatag upang ipagpatuloy ang ating pag-aaral bagaman tunay na mahirap ang ating kinaharap. Batid ko ang inyong mga luha, bighati, at pagkabigo sa mga aralin na hindi natin lubusang maintindihan dahil malayo ang ating mga guro. Alam ko na minsan sa madalas ay mayroong mga araw na hindi natin lubusang maisip kung paano natin sisimulan at tatapusin ang mga aralin na nakasulat lamang sa bawat pahina ng ating modules. Ngunit, naging matapang kayo upang tapusin at pagtagumpayan ang ating natatanging laban. Ang araw na ito
ay ang araw nating lahat. Ang lahat ng paghihirap ay mapapalitan ng mga ngiti sa ating mga labi. Dito natin masasabi na sulit ang lahat ng paghihirap na ating napagdaanan. Naway tumatak sa ating puso at isipan ang mga alaala at mga aral na natutunan natin sa taong panuruan. At lagi nating pakatatandaan na patuloy tayong magsumikap at magtiwala na darating din ang araw na kung saan makakamtan natin ang tunay na tagumpay ng buhay. Ito ang pagsisimula ng wakas at ang hudyat ng panibagong simulain. Muli, maraming salamat at binabati ko kayong uli sa pagtatapos. Inaanyayahan ko ang lahat na itaas ang kanang kamay para sa panunumpa ng katapatan. Panunumpa ng katapatan, ipinangangako namin ang aming katapatan, pag-ibig at paggalang sa aming mga magulang, guro at paaralan. Ipinangangako namin itataguyod ang mga simulain ng edukasyon at gagamitin ang aming natutuhang kaalaman sa larangan ng paggawa. Isinusumpa namin na magiging masunurin sa mga batas at kaugaliang pinairal sa ilalim ng pangangalaga ng ating bandila at pagsubaybay sa may kapal. Ipinapangako namin ang aming lakas, adhikain at mithiin ay aming ihahandog sa kinabukasan upang higit na maging dakila ang lahing Pilipinas. Sa puntong ito, atin pong matutunghayan ang pangwakas na pananalita ng Pangulo ng mga guro ng ating paaralan. Walang iba kundi si Ginang Cheryl Briones Rodriguez. Sa ating mahal na punong guro, Ginang Marites Presilia, sa mga department heads, sa mga kasamahan kong guro, mga magulang, at sa mga batang nagsipagtapos sa araw na ito. Isang mainit na pagbati na mapayapang araw sa inyong lahat. Marahil halos sa lahat ng aspekto ng ating buhay ay mayroong naging impluwensya ang kasalukuyang pamiminsala ng COVID-19 na hinding-hindi natin matatakasan. Gaya ng mga pagbabagong nagaganap sa sistema, partikular na sa edukasyon sa bansa. Alam kong bago sa inyong pakiramdam ang ganitong uri ng pag-aaral. Kaharap ang libro, limitado lamang ang pagsubaybay na nagagawa ng mga guro sa paghango ng mga bagong kaalaman at higit sa lahat ang pagkatuto sa sariling kamay at isipan. Subalit alam kong kapalit ng paghihirap ninyong ito sa ganitong uri ng panahon ay ang pagtatag ng kalooban, pag-alis ng kamangmangan, at ang pagkatuto para mapagtagumpayan ang mapaghamong buhay. Kaya naman, saludo ako sa inyo, mga batang nagsipagtapos na sa kabila ng mga paghihirap na nararanasan, ay patuloy pa rin ang pagsusumikap upang maabot ang ninanais na pangarap. Hindi rin naman maikakaila nakakabit ng bawat tagumpay na inyong nakamit ay may mga taong nasa likod nito na laging handang tumulong sa inyo sa bawat oras. Kaya dapat nating ipagpasalamat ang kanilang mga naging tulong na nag-ambag sa pag-apak ninyo sa rurok ng tagumpay. Sa mga magulang at kapamilya na walang sawang sumuporta at nagsakripisyo, sa mga gurong umantabay at walang kapagurang tumulong upang matutuhan ang mga araling kinakailangan sa hinaharap. Sa mga kaibigan na nariyan palagi sa oras na kinakailangan. At lalo't higit sa lahat, sa ating Panginoon, sapagkat hindi niya tayo pinabayaan at lalo pang pinalakas sa ganitong panahon upang ito'y malampasan. Tunay ngang isang malaking karangalan ang makapagtapos sa gitna ng ganitong delubyo. Binabati ko kayo, Batch 2020-2021,
sa matagumpay na pagharap sa mga pagsubok dala ng pandemya. Muli, magandang araw at maraming salamat. Apat na buwan matapos ang dapat na simula ng school year 2020-2021, nakabalik eskwela na rin ang mahigit 24 na milyong estudyante sa mga pampublikong paaralan. Binago ng pandemya ang pamamaraan, walang harapang klase, kundi online, modular ang mga leksyon o di kaya sa radyo at telebisyon ang turuan. Maraming hamon at problema pero kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga guro, mga estudyante at mga magulang para patuloy na makapag-aral ang mga bata sa kabila ng sitwasyon. You're broken down and tired of living life on a merry-go-round, and you can find that fighter, but I see in you, so you gotta walk it out and move mountains. We gotta walk it out and move mountains. And I'll rise up, I'll rise like the day. I'll rise up, I'll rise unafraid. I'll rise up and I'll do it 1,000 times again. And I'll rise up, high like the waves. I'll rise up in spite of the ache. I'll rise up and I'll do it 1,000 times again. For you, for you, for you, for you. When the silence isn't quiet and it feels like it's getting hard to breathe, and I know you feel like tired, but I promise we'll take the world to its feet and move mountains, bring it to its feet. Move mountains. And I'll rise up, I'll rise like the day.